Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, titikman natin ang pares na may unli taba dito mismo sa Valenzuela City. Kaya tara na, let's go! Oh, grabe, ang laki ng taba. Dito para sila nagluto mga studio, grabe oh. Opo, bali gawa siya sa lutong kahoy. So yan lang namin siyang kumulo para lumabas yun talagang lasa niya. Lagay na po yung pampalapot oh. Para lumapot yung sabaw. Dalawang klase kasi yung namin dito eh. Sabaw namin eh. Isang malapot tsaka isang malabnaw. So yan. Ito pala yung menu nila mga studio. Pwede makaroon ng taba. Yun mga studio, nakapag-order na po ako ng special pares dito mismo sa Kuya Bob Pares. Ayan, excited ako mga studio na tikman to. Tingnan nyo po. Mayroong sang chicharon, mayroong taba, mayroong pares. Grabe, ang dami nito mga studio, overloaded. Tsaka pwede kang mag-additional kasi unli yung taba, unli din yung sabaw. Mayroon din pala tayong chili oil mga studio. Ayan po, ang daming sili. Tsaka mayroong sabaw. At tsaka mayroon din pong garlic rice. Sa lagang 149 pesos na po yan mga studio. Para hindi natin patatagalin ito mga studio, pray po muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Yan, tara po. Itong sabaw, kumain natin. Sarap yung sabaw nila. Medyo may tamis na mayroong alat ba. Parang nagko-combine. Dito na tayo sa Pares mismo. Yan oh. Ito yung taba. Wow. Kain po. Sobrang lambot po. Mukhang mapapadami naman kain natin ito. Ayan, nilagyan din pala ng chicharo, no? Ayan, no? Wow. Grabe, ang lambot mo. Sarap.
Mm. Lagyan po natin ng chili oil mga studio. Ayan. Damihan po natin. Wow. Uh. Mm. Anghang. Yan oh, mga taba oh. Daghan kay taba ba. Pero pwede ka pang mahingi doon. Unlimited taba to dito mga kasudyo. Masabi ko dito, itong sabaw na dito, malapot. At dito naman, hindi siya malapot ba? Dalawa, parang malabnaw siya. Pero magkasing lasa lang po sila. Wait. Grabe. Ubus na. So ayan mga kasuyo, grabe na ubus natin. Buto na sabaw yung tira. Sobrang affordable po yung pagkain na dito mga studio na pares ba. Tsaka sobrang bait po ng may-ari dito. Tsaka masarap naman talaga yung pagkain nila ba. Sulit na sulit sa dami ng mga laman at taba na makakain mo ba. Sobrang sarap na food trip na naman to mga studio. Kita-kita tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye.